This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusmixclub.listentomyradio.com. DJ Arky, he's back. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. Party mixes. Donoso. DJ Donoso. The third of the Tomorrow's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best.
Bomb Remix. Rock music na. Talikod balay na hulba. Yo di kakak, drum ulit game. Manuntat na yan! Abaw! Birahin! DMC Radio FM Dance Party Mixes. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Manuntat na yan! Abaw! DMC Radio FM Dance Party Mixes. Manuntat na yan! Abaw! Ay, angkat na lang. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third to tomorrow's Mix Club DJ, bringing you the hits. Yo di kakak. Tomorrow's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Tomorrow's Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
what's up? This is Howie D. This is Nick. Of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Donoso. DJ Donoso. The third. The Humongous Mix Club DJs. Bringing you the hits. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past You're to the the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Donoso. DJ Donoso. The third. The Humongous Mix Club DJs. Bringing you the hits. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:15 in the morning. Okay, pleasant morning kids sa ating mga kagrupo, mga ka-party nga nakatutok sa ato sa buong adlaw. Okay, sagit ka may daad nga morning once again kag kumusta aton nga bugtaw, okay man? Huwag makamaging putos sa mga muta. Okay, sa mga nagpula-pula kagabi, kumusta nyo nga pula-pula? May pulos man? Okay, so medyo maulan ang subong sa bilog nga Dumangas and probably bilog man nga Iloilo. Kung di makamusta mga party sa Iloilo, so halong-halong lang kita. Hindi lang malipat magdala sa inyong mga payong, mga jacket. Okay, may opisina subong TGIF, thanks God it's Friday. Okay, sa mga nag-aobra subong sa mga opisina, hindi ka mga pangasubok ay buwas sa day off nyo naman, okay? Okay, sa mga suki natin sa Bilog ng Dumangas yung nag-silent monitor sa mga 45 ka mga barangays nga nagkatamo-tamo man, kung kaysa nagkakadula man, kung kaysa nagkabalik-balik man. Okay, welcome sa aton nga Dance Party Mixes morning edition. Okay, mahataw-hataw kita sa mga aga sa alas 11 sa mga aga. Okay, basi way ka muna sa ubraw, or may ubraw man ka mo. So, siyempre ako mag-provide sa mga music na pwede makapakiay-kiay sang inyong mga bule. Okay, saan kayo mo sa ilada mga pamahaw? Kumusta ang inyong pamahaw da? Okay man. Sige, sa mga nag-obra or going na sila mga obra or sa ilan ng mga obrang nag-headset kayo na pamate. Okay, halong-halong lang kamo kundi mga party sa mga sa kalibutan. Okay, so enjoy kita sa aton nga Dance Party Mixes. Kag siyempre pwede ka mo makapa-shoutout sa idalom. Just drop it in our comment section. Kag siyempre basahan ko anytime. Kakon nga shoutout wala sang bayad. Absolutely free para sa inyo. Okay, pwede ma-share ako ng Facebook Live para nga medyo damo makakita. Okay, kamo siyempre nagpamati sa DMC and Net Radio FM, the one and only Dance Mix Channel, dito sa Dumangas. At siyempre ka po niyang nag-isang Mix Master, DJ Vic Donoso III, a certified Panay Mix DJ na proud member of the Dumangas Mix Club. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ara sa akong nga Facebook Live si Ray Bisa dara sa may Tigbawan, Iloilo, no? So, nagapang-obra ni siya sangwan sa mga box kag siyempre remix maker man siya, no? Si Rex Bisa, salamat din sa pagtamo sa akong nga Facebook Live. Also si DJ Rex Langrio. Kumusta to na biyay DJ Rex, okay man? Okay, salamat sa pagtamo. Also si Diluza kag si GR Arminion. Okay, so para man na nagtamo sa akon kagaraman si My Roots
Rodriguez dere sa may abroad. Salamat sa pagtamwa. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talks, and great to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, salamat man sa nag-donate sa ila reaction sa ako niyo Facebook Live si Nova Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Hardin Dumangas. Also si Janet Tagiwalo Pachika sa may City Naluyan barangay sa Padumangas. Also si Vicky Delariarte. Si Ma'am Gloria Cocoy or si Glo Sobrimisana sa Facebook. Salamat gid. Okay, salamat man sa pag-share ni Ma'am Jeannie de la Piña Doremdes. Ang gwapong nga teacher sang Tubigan Elementary School. Also si Jumar Molinos, okay? So ang imong apelyido suli, no? Okay, basta si Jumar. Also si Migo ko Aldrin de Binagracia Bayaras dara sa may Metro Manila. Salamat gid Migo sa pag-share sa imong reaction. Kag si Paring Noy Pidi Fiesta dara sa may Barangay Bakong Dumangas, no? Sa morning dasimo pre. At siyempre gusto niya pa shoutout si Nining Morina Barolo de Aros. Okay, mag-enjoy kita sa last 11 sa bang aga. Just enjoy our exclusive dance remixes. Dara lamang sa DMC and Network FM. The one and only Dance Mix Channel dari sa Dumangas. Ginapanawagan sa tanan ng dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala damuan. the public may dance. Yodi kaka. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ramas sa atong Facebook Live si Trixie Faye dira sa may barangay sa Padumangas. Okay, salamat gid Trixie Faye. Ako niya cute siyempre kag mabuot nga estudyante sa may Sapaw Elementary School. Okay, Maria, good morning, sir. Good morning, sir, again. Good morning, good morning Dasimo kag si Ma'am Ime. Okay, salamat gid Trixie Faye sa pagtamwa, no? Permission ang katamo sa ako niyo Facebook Live. Okay, salamat sa pag-support, sa pag-share sa ako niyo Facebook Live. Para medyo damo makita na, para damo masadya. Okay, also si DJ Darin Laudato, maulanon nga morning master. Okay, so ano, kumusta din kasubong? Din ang duty niyo? Din yung mga troubleshooting? Okay,
Okay, maulan na sa mga agad daw. Medyo daw manami ikupo-kupo, no? Damo sa mga naburaw. Okay, mga naburaw sa mga may mga ginakupan sa gabi. Pero ang wala ginakupan, aga pa nagmata. Ambot si Idol Just Jassel kung naburaw ni siya. Good morning, boss. Okay, good morning sa imo, Idol Just Jassel Katsyopero. Dito sa may Canada. Okay, salamat sa pagtama. Mayo kay damo booking sa imo nga Sound Mobile. Okay, mo ginabas sa mga namin nga Sound Mobile. Nami ang tag-iya. Siyempre nami ang pag-manage, nami ang mga crew. Kag nami ang quality siyempre. So ang imo nga Sound Mobile maga-click gid na. Okay, salamat gid once again Just Jassel Katsyopero sa may Canada. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Bring the action. Radio FM Dance Party Mixes. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ang gwapo nga owner sang Busilak Eatery. Kaya nang tama sa atong Facebook Live si pare ko Bernard June Mosquida. Okay, good morning, pray, enjoy. Okay, please good morning da sa imo dang restaurant, no? Tigil musta sa no tama ula-ula. Da namin ni ula-ula kay mabulubog na, no? Okay, basi gusto niyo magkaon sang suwabe nga pagkaon? Siyempre mga lutong bahay kag affordable. Manami ang lugar kay higad sang karsada. Way kamo sa agyan nga lutak. Kadto lang kamo sa Busilak Eatery. Dila sa may Burgos Street sa Bano sa Dumangas. Okay, basi maluyan na ang inyong mga tuhod o hindi na magtindog ang mga tuhod nyo. Maghigop sang Busilak single and double. Kay sigurado gid nga magatindog sang tiso-tiso ang inyong mga tuhod. Okay, salamat gid Pray Bernard John Mosquida sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, from DJ Darren Laudato, on the way kuda sa Dumangas kag sa Barotac. Oy, nagainulan di. Batik ko no daw mabaha dito guys sa may Dumangas. Yung may Barotac, mabaha ko no nga taga-hawak. Mabasa gid ang imo nga itlog. Okay, dala ko sang plastic DJ Darren para kung magbaha taga-hawak. Ang imo nga itlog hindi mabasa. Okay, sa gusto mga shoutout, siyempre, butang sa dalam kay anytime basahon ko. Okay, just enjoy our exclusive ng mga dance remixes. Kagataw-hataw sa aton nga dance party mixes. Just Jassel Katsyopero sa may kadata still watching our Facebook Live. Salamat, kid.
the mix of DJ DMC Radio FM Dance Party Mixes. Okay, ara sa atong Facebook Live si May Dabon. May Dabon. Doon sa may barangay Talusan Dumangas na nagabaligya dra sang suwabe mga linuto. Okay, si May Hanayan Dabon. Salamat gid sa pag Hanayan ang pilido mo sa dalaga, no? Okay, May Dabon. Basta sigurado si May Dabon. Okay, salamat sa pagtamo. Okay, from Darin Laudato, DJ Darin Laudato. Naputos na ni Sir. Pa-shoutout lang ang mga troubleshooter ko dyan sa Dumangas nga nagapanilong sa Idalom ka Tower. Okay, sa ano gani sa Globe mo, no? Sa Globe? Okay, kung may problema PLDT, pwede ka mo makakaayo. Hindi lang kita manugi sa PLDT. Okay, basta may problema PLDT namon, so manawag lang ko ta sa ima. Okay, swabe amon nga internet rin, that's why ako nga Facebook Live daw wala problema, no? Okay, wala dito Globe sa amon nga home queue, no? PLDT lang gid. Okay, salamat gid Darin Laudato, DJ Darin Laudato sang San Enrique, Iloilo. Okay, Rax Kidding Last, good morning. Welcome sa atong Dance Party Mixes Morning Edition. DMC Radio FM Dance Party Mixes. This is the mix of DJ Juan Brian. Ay! Ano utat na yan? Abaw! Berde! DMC Radio FM Dance Party Mixes. Ginapanawagan
panawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masaot ha. Bayle lang wala gamo ah. the public may dance. All alone I have cried, silent tears full of pride, in a world made of steel, made of stone, where I hear the music, close my eyes, feel the rhythm, wrap around, take a hold of my heart. Bar 91.1 for life, Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Donoso III. I hear the music, close my eyes, I am rhythm, in a flash it takes hold of my heart. Wanna feel it, keeps me feeling. I can't have it back now, I'm dancing for your life. Get your passion, make it happen. Just come alive now, I'm dancing through my life. Wanna feel You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Rothbart and DJ Cedric Amar. Remix. DMC Radio FM and Party Mixes. Arak music na. May walay namun ba? When I awoke, I was mistaken. So I hung my head and I cried. You are my sunshine, my
Okay, pleasant morning kay James Romo Perales. Dala sa may Cagayan de Oro. Salamat gid to James Romo Perales sa pagtamo sa akong Facebook Live. Also si Violeta Diles. Dala sa may Barangay Tabuca, Dumanga, si Jaspin Rates. Also si John Raider. Okay, salamat sa pagtamo sa akong Facebook Live. Our Beats Club. REMIX Club. Yudi Kaka. Our Beats Club. DJ Ian. This is the mix of DJ Ian. Humongous Mix Club. Radio FM. Your number one choice. Okay, pleasant morning kay Sir John McCoy. Dikito Dibel, dala sa may Barangay Bacay, Dumangas. Ang gwapo siyempre nga teacher sang Bantod Fabrica Elementary School. Salamat gid Sir John sa pagtama. Tinabalita na sa Bacay. Dayon ang piyesta. Ara kami nakapon, no? Nag-join kami sa inyong parade. Kag, of course, nag-motorkid ang Dumangas United Radio Communicators. Kag daw, kasadyaman lang kay wala man kami manabasa. Ikaw kami nabasa dito na sa may housing na yan. Pero okay lang, kaya importante, serbisyo publiko. Okay, happy fiesta sa mga taga-barangay Bacay, Dumangas. Okay, nagtamyo lang bala ko ya. Wala ko nag-min nga imbitaron. Kundi nagtamyo lang ako. Okay, sa mga grupo natin dala kay Sir Apang, Sir Andy. Okay, sa mga teachers ng Bacay Elementary School. Okay, so advance happy fiesta sa inyo tanan. Okay, si Adat Crossover is watching our Facebook Live. Okay, salamat gid. Okay, sa bago lang nakatama, kamo nagata pamati siyempre sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic Donoso Editor, the third ride Panay Mix DJ, a proud member of the Mangas Mix Club. Sa gusto man pa shoutout, ibutang sa dalam kay basahan ko anytime. Okay, salamat gid sa pag-share sa akong Facebook Live si Just Jacel Cachopero. Dala sa may Canada. Salamat gid idol Just Jacel. Katsoperang owner sang Just Angel Disco Mobile dala sa may Leon Iloilo. Isa man kasikat sa mga sound mobile dala sa may Leon Iloilo. Salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, naman si Migo ko Sir Cyril Navarro dala sa may Tigbawan, no? So salamat gid Migo sa pagtamwa. Ang master teacher dala sa ilang district, no? Okay, from Adat Crossover, mayong aga sir, hidlaw ta lagaw da ba? Okay, pili ka lagaw-lagaw Dala ka lang balon para kung mag-ula-ula ka ta siyempre. May budget. Kaya sa mga panahon ng bisita, amo ang nagagasto sa ginakantuan. Okay?
Drama Let's Get. This is a mix of DJ Ian. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, si DJ Ken Albancia is watching our Facebook Live from Santa Barbara, Iloilo. Okay, pa-shoutout, Kent Pro Audio Lights and Sounds Rentals. Okay, sa pagpangita langgit sang sound, sa may lapit langgit sa may city, no? Just contact DJ Ken Albancia sa iyang Facebook. Okay, ang swabe man dala nga sound mobile or via sound mobile ang Kent Pro Audio Lights and Sounds. Okay, kasi siyempre barato Okay, kadlaw si that crossover. Ano ka alam mo that crossover? Pinapag-isla nyo itong mga ngalan nyo? Amo basta may ginapalagyuhan ba lang ang mga babae bala? Ang nami pag ginabala kong kaisa bala, may mag-add sa imo. Tapos i-click mo bala, nakalock ang profile, no? Baw init kinang ulo ko. Nagsagi pa ta nakapang-add nga ginalock mo ng profile niya. Ano na karon hay? Okay, Jeff Domingo Idufel is watching our Facebook Live. Salamat gid. Okay, nag-send sang sample send sang stars si DJ Ken Albancia. May basi may mga stars ka mo dira nga real, no? Pwede ka maka-send sang stars sa akon nga live para matistingan nyo man kung maka-send ka mo. Basi blaga Facebook ka mo, wala hindi ka mo yung maka-send sang stars. Okay, practice ka mo send sang stars, i-practice nyo sa akon nga live. Okay, pag-share lang sa akong Facebook Live para medyo damo man makita. Okay, sa kita alas 11 subong aga sa paghataw-hataw kay medyo maulanon subong, hindi matakagwa. Mapinahimunong kita tanan. DMC Radio FM Party Mixes. Yudi Kaka, Drama Let's Get. Okay, from Adat Crossover, pa-shoutout sa mga riders ta sa Iloilo. Iloilo Needed Riders, INR. Okay, sa gusto magpa-rider within city, to any point o panay, char ha bro mo. Niwin na, okay, ka mo, ginisla mo naman ngalan mo. Okay, basi may gusto ka mo ipabakal, no? Or ipalihog sa Iloilo Needed Riders, INR. Kaplano mo na ko bro mapabakal tamburong mo? Okay lang ang tamburong ipadala ko sa inyo. Hindi siya sila kabilog. Ang gamay-gamay lang na tamburong. Kasi katabi mga motor nyo makadala tamburong. Okay lang sa gupon. O rapang gupon subong. Pagkato sa Dumangas, no? Isa lang kabilog tamburong, ah. Just confirm lang kung pwede makapadala. Okay, salamat kayo once again kay Adat Crossover.
Team Salad, the best. Magsahod kag mag-kiay-kiay, kaupot ang NMC Boys, the best, the best. Feel the beat. Feel the music of DJ Fatmark Remix. Rock music na. Tayo og walay namon ba? Negros Mix Club. Okay, from Adat Crossover. Ha ha ha, pwede gid. Legit. Sigurado ka nga pwede ka padala tamborong? Basta magbilingkong na lang mga metal horses nyo? Pati joke ah. So, ang pwede lang siyempre mapadala ng mga balaklo na lang makaigo sa motor, no? Negros. Ang mapadala na yung mga bugat. Yati pang sasko na yung obra nyo. Dapat ang pwede lang gid madala sa motor, mga kwan lang gid, mga mabit-bit bala, no? So, sila na mismo mabakal para sa inyo. Basta mapabakal ka mo sa mga lipstick, makeup, no? Just contact lang sa Iloilo, Needed Riders. Okay, so basi Crystalline, basi gusto mo mapabakal sa mga makeup or lipstick, hindi ka na mapasiti. Just contact lang sa Iloilo Needed Riders or INR. Okay, within city proper, i-contact lang si Adat Crossover. Okay? Okay, si Jubin Tachado, doon sa may Canada, nagtama naman sa atong Facebook Live. Good morning to sa imo. Anong oras na subong sa Canada? Okay, si Crystalline, nagtama naman sa aton all the way from Barangay Talusan, Numangas. Kagamal ni Jubin Tachado, naka-timing naman kita, sir. Panyapon, Tasuman. Grabe ba? Ang ginakaon mo yung sugar. Okay, si DJ Maya, nagtama naman sa atong Facebook Live. Ang sikat mga remix maker subong sa Western Visayas. Good morning, Sir Vic. Okay, pleasant morning mada sa imot. Salamat sa pagtama. Okay, si Rigi Doliete, nagatama man sa aton sa may Barangay Kayos, Dumangas. Nagasakay ni siya. Kumusta? Rakasabong sa Dumangas or nagasakay? Okay, sikat mga remix maker dari sa Western Visayas nga member man sa Panay Mix DJ. Kag siyempre, Ruas Mix Club DJs. Okay, si DJ Ramel Belmonte de Toga. Salamat gid sa pagtama. DJ Fatmark. Negros Mix Club. DJ Fatmark. Basta Team Salad, the best. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Basta Negros. Mix Club DJs. The hottest, most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, from Adat Crossover, madamo gid nga salamat, sir. Makauwi ako da kapi-kapi naman ta. Okay, wala gid problema. Ali lang ko dito sa akon nga home queue, no? Yodi kaka. So, medyo daw taway pa, no? Kay bakasyon namon. So, samtang taway pa, mabila-bila tanay live. Para nga makuan man, ma-satisfied man atong nga bakasyon, no? Okay, hapit-hapit lang pag may time, ha?
Non-Stop DJs. Listen to the mix of Pinoy Static Beats DJs. Get it right in the Feel the electrifying sound of DJ Jeff REMIX. Snow glows white on the mountain. Oh, well now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and find that door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Feel the electrifying sound of DJ Jeff REMIX. It's funny how some Feel the electrifying sound of DJ Jeff REMIX. Pinoy Static Beats. DJ Jeff REMIX. You wanna make noise? You wanna make noise? Banayad Mobile Sounds. You wanna make noise? Dili ka ng laki, gwapo. Dili ka ng gwapo, laki. Dunay ubang ilang dugo, dirty. Machutan aw niya kuyab lalaki. Dili ka ng babae, gwapa. Dili ka ng gwapa, babae. Dunay uban kanhi lalaki. Nausap kay nagparipuki. DJ Kid. Banayad Mobile Sounds. Banayad Mobile Sounds. Dilitan ng bukutan mo simba. Dilitan ng mo simba bukutan. Dunay uban kay magpagarpulang. Sa ilang sinina kapag kung gikutang. Dilitan ng kurak politiko.
Shake it. Dili tanan maoy akong gikuluhan. Ining kantahan walay tumong ugay badulngan. Ang mga lyrics ibali-bali ugay inungdan. Usa paghilom paminaw katawan na lang. Oh, dili tanang rocker long hair, dili tanang long hair rocker. Dunay uban para kiraker lang, kunya di ay tuway kalibutan. Dili tanan maoy ako gikuluhan. Ining kantahan walay kumong ugway padulngan. Ang mga lyrics ibali-bali ugway inungdan, baby. Usa paghilom paminaw katawan na lang. Oh, Banayad Mobile Sounds. Banayad Mobile Sounds. You wanna make noise? In the mix. DJ RR Remix. Mobile Sound. In the mix.
Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ito sa Pilipinas, oras sa DMC and Net Radio FM is 9:16 in the morning. Once again, so pleasant morning sa aton mga kagrupo, mga kaparty. Nga naka-silent monitor sa bilog nga Dumangas. So, maulanan subong sa Dumangas. Okay, kung di makamusubong makadto nga party sang Iloilo. Hindi malipat magdala sa inyong mga payong, ang mga jacket. Kag siyempre, hindi malipat magdala sa inyong mga kahita. Okay, sa mga nagasakay sa ilang mga metal horses, so halong-halong lang, hindi gid pag-ubuso ng pursa sang inyong mga kabayo. Okay, basi manipa na karon. Kag magtabog ka mo. DMC Radio FM Party Mixes. Okay, at this very moment, so acknowledge natin ng mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Okay, ara si ang ako niya cute kag gwapang estudyante before sa may Sapaw Elementary School nga si Ellen Joy Fernandez. Okay, salamat kayo sa pagtamo, Ellen Joy. Also si Mongski si Bonga. Okay, salamat mo sa pagtamo there. Then si Ryan Lloyd Anthony Arsenal. Okay. Basta may pa-shoutout ka mo dahil ibutan lang sa dalong kayo para mabasa natin. Okay, mga suki natin dala sa may Bakay Housing, no? Sa may Bakay Housing sa Block 35, Lot 6. Ara dala naga-muni-muni si Franklin Jojo Sambilia Jr. Okay, kag nagapangayo man siya sa mga guba nga mga appliances like stand fan, washing machine. Okay, basi may amo ka mo na nga guba sa inyong balay, dala lang sa Block 35, Lot 6 sa may Bakay Housing. Kag pangitao nang si Jojo Sambilia. Kay pagpuli nyo, good as brand new inyong mga appliances. Nagapangayo sa mga guba ng mga appliances. Kaya nagapangayo man sa guba ng Balatyagon. Okay, naman dala si Mary Grace de Vinagracia de Loso. Also si Shirley Abordo Discotido. Si Alter Prudenti. Si Maymay Puentes. Also si Permer Calisa dala sa may Block 29. Si Parico June Vasquez sa may Block 21. Okay, panglawag-lawagon. Takay man nagpista sa ila sa Monday. Pista sa Monday sa inyo, malagaw ko da, ha? Malagaw lang ko da. DMC Radio FM Party Mixes. Okay, sa manang dulit silang reactions. Kaya wala kang pamalawag si, of course, si Jaciel Cachopero. Si Lidy Registi. Also si Cornelio Jamina, dali sa may barangay sa Padumangas. Si Yen Rose. Also si Cousin Cohilin Santos sa may Metro Manila. Okay, so para man na nagdugang donate sa ilang reaction sa akong yung Facebook Live. Okay, sa akong ng idol sa may Singapore, nga nag-silent monitor man. Si Idol Fidelin Garcia. No? So halong-halong lang dira. Halong-halong lang dira. Kag siyempre maka-chat-chat mata Japon anytime, ha. Okay, so just enjoy lang dira sa may Singapore. Kag sa mga suki man natin dira sa may Taiwan, si Pretty Champion C. Kag sa iban pa dira nung nag-silent monitor dira sa may Canada si Jubin Tachado. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si Arlie Diala dira sa may Qatar. Kag sa palibot siyempre sang Dumangas man diri nga nag-silent monitor sa aton sa mga housing naton. Okay, so salamat gid sa malingaw-lingaw ta subong aga kay daw wala mata obrahon. Okay, so sa gusto mo pa shoutout basi may mga birthday subong adlaw. Okay, check ko ba ako niya Facebook kung may birthday sa akong ding mga friends nga nag-celebrate sa ilang birthday. DMC Radio FM Party Mixes. Okay, salamat kay Jaciel Cachopero sa may Canada sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Okay, so good luck man sa mga sound mobile ang Just Angel Disco Mobile dito sa may Leon Iloilo, no? Salamat gid sa pag-support sa akong yung Facebook Live. Okay, lingaw-lingaw lang kita, just share my Facebook Live para nga medyo damo ang makita.
Kag siyempre, damo maka-enjoy. Okay, so birthday subong ni sa akong mga Facebook friends nga si Lionel Batislaong. Okay, si John V. Di Chavez, si Kimberly Olandog. Okay, birthday man subong ni Kyla Joy Tuaris dari sa may barangay sa Pao. Birthday man ni Ivy Joy Galansial. Birthday man ni Triple K Video Rental. Okay, birthday man subong ni Ruby Di Magayes Tamunan. Okay, birthday man ni Lavilla Biloso kag ni Ma'am Juan Doronila dari sa may barangay Lactoran, Dumangas. Ang guwapa nga teacher sang Dumangas Central Elementary School. Sa mga nag-celebrate sa ilang birthday subong. Okay, so happy birthday sa inyo tanan. Wishing you all the best on your birthday. More birthdays to come. More blessings and good health from DMC and Net Radio FM. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.listentomyradio.com. DMC Net Radio FM. Party mixes. Pleasant morning man sa mga members ng Dumangas United Radio Communicators nga nag-silent monitor sa ilang mga cellphone. Okay. Sa mga mahilig mag-Facebook, nagpamati sa aton nga online streaming. Okay, of course, si Wizard 20 diri sa may barangay sa Pao Dumangas. Si Paring Pinya diri sa may barangay Pagdugi Dumangas, si Blackjack. Also si Paring Noipi diri sa may barangay Bakong Dumangas, si Nining Morina Barolo di Aros. Also si Axis diri sa may barangay Managit Dumangas kag si Omega. Also si Starlight, si Mariposa, si Jack Sparrow amon nga president. Then si Black Panther, si Balangaw, si Campo kag si Pitbull. Okay, iban karon ko lang panglawagon kay medyo nalipat ako sa mga ngalan. Nalipat ako sa mga call sign nyo. Sige, si Aladino Batoiga sa akong nga gwapo estudyante before. Sa may Sapaw Elementary School nga tama man sa atong Facebook Live. Salamat kid. Okay, sa mga grupo ko sa may All-Star Riders Dumangas, si Bro Richard Manyapaw dala sa may Barangay Victorias Dumangas. Of course, ang iyang ex-girlfriend nga si Selkie, nga siyong ngayo. Okay, of course, si Pau Pau, also si Stidler, si Shane, kag si Binoy, also si Bikoy Bata ni Maling. Dala sa may Lawan Antique. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mga si Sir Tope, si Sir Chris Binabista nga daw wala na nakaparamdam sa akon. Anong problema yan man? Dogin Pitsapwera yan ako. Of course, si Rapi Salis dala sa may barangay Lacturan, Dumangas. Kag 7 pang mga members ang All-Star Riders Dumangas. Sa mga gwapo, kasi siyempre mga mabuot nga wala sang damo nga bisyo. Hindi ila damo bisyo. Isa lang bisyo nila is binoteg. DJ U1 Brian. Okay, for the meantime, sa kami sa atong hataw-hataw, sa buong aga sa aton nga Dance Party Mixes dari sa the one and only Dance Mix Channel dari sa Dumangas. Okay, sa kita sa buong alas 11 sa aga. Basi may pa-shoutout, batang sa dalom para mabasa ko anytime. Kag siyempre ko po dyan si DJ Vic Donoso the third, a certified Panay Mix DJ and proud member of the Dumangas Mix Club. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, taya lang kamuda uy daya kay si DJ Vic Donoso the third ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, umpisay na kay masao ta. Bayle lang ulag na mo. The public may dance. Rock music nga. Tay og balay namon ba? Okay, si Tols per Bernantes watching our Facebook Live. Magdala sa may Bakay Housing.
DJ Baninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo. And you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. DMC Radio FM and Party Mixes. Yudi Kaka Dramolet Gate Kampiyon ba? Kamo nagakiay-kiay sa mga remix sa Fantasy Mix Club. Kamo nagakiay-kiay sa mga remix sa Fantasy Mix Club. DMC Radio FM and Party Mixes.
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa. Kaya lang kamuda, uy daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masaon ta. Bayle lang wala gamuan. the public may dance. Aduh, memang kita salah rola. Kita salah rola. This is the mix of DJ Ruel. Gue kita bilang I love you, tapi nggak balagu. Pakai gelang, pakai taman, tapi muka abu. Sorry tak so ganggu, something apa gitu. Oh kita jauh. Masih bukan cuma panas-panasan. Apa memang ini bagi Tuhan? Tapi jodoh tetap ada, tak cuma minta doa biar tak salah dola. Dola, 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 kita salah dola. Dola, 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 aduh kita salah dola. Dola, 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 kita salah dola. Dola, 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 aduh kita salah dola. Aduh kita salah dola. Aduh, memang kita salah rola. Kita salah rola. This is the mix of DJ Ruel. Di sosial media, kau perhatian, kau bikin saya bahagia. Tapi semua hanya sia-sia, karena diam-diam kau sudah sembunyi dia. Saya langsung hanyut. DJ
Gibbs. Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
Only here on DJ RK. Losing friends and I'm chasing sleep. Everybody's worried about me. In too deep. Say I'm in too deep. It's been 2 years, I miss my home. There's fire burning in my bones. Still believe, yeah, I still believe. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I was screaming loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned off. Starting right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I've still got a lot of fight left in me. A lot of fight left in me. Mindanao Mix Club. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match. The best quality of remix. Only here on DJ RK. This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. My power's turned off. Starting right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. 'Cause I've still got a lot of fight left in me. Fly with me, with me. Do you wanna fly with me? With me. Do you wanna fly with me? DJ Fury. Repeat. Dance to the music of Passing Mix Club.
Dance to the music of Passing Mix Club. Do you wanna fly with me? With me? With me? Do you wanna fly with me? With me? With me? Do you wanna fly with me? Mixing live from Panay Island, Philippines. This is another DJ Vic Donoso III remix. RC 103.5 FM. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. RC 103.5 FM. RC 103.5 FM. He was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. This is RC 103.5 FM. RC 103.5 FM. Katropa mo! Gapanamit ka? RC 103.5 FM. This is the beat of Ilo Mix Club.
sa kusina. Maong ako na lang, nangita o paagi. Maong i-fingers na lang, iwa ni kutsara, tinidor sa lamisa. Maong i-fingers na lang, kaya kung amiga, kidot na. Oh, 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 oh. DJ U1 Brian. Ako kayo tawa, hindi halos mataan. Maayo na lang ang ako, amiga iingon. Kinaboy na ko day, narato si mama, kaya ako gagamit sa kusina. This is RVF Mini Sound. Mali pa yun, kay inon akong pansinon. Sa una, permitis na bon, pero ang karon ibang taon. Kabalo ba ka, perting di kaya, sa sukat nakadilata. Isang pato na una, ako permi ni mo ginadagma. Higugmat ka, unta maupod ka sa ako, unta ako tubuhan mo, kay ginlove na nimo. Higugmat ka, ikaw rin dyan gawa na lain ka. Mabutan ka ang panahon, ako imong dawaton. Best music mix only here on DJ RR. Sa akong napakita, anakaboret lagi. Maong ipaagi na lagmisi, wala na ko'y mabuhat pa. Kung dili makita, isa-kinsa kabalo, na ikaw rin higugma ko. Higugmat ka, unta maupod ka sa ako, unta ako tubuhan mo, kay ginlove na nimo. Higugmat ka, ikaw rin dyan gawa na lain ka. Mabutan ka ang panahon, ako imong dawaton. DJ RR Remix. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kaya si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamo The public may dance. Humongous Mix Club Radio FM. Your number one choice. DJ RR. Hi, this is Michelle Branch. Hi, this is John Bon Jovi. Hi, this is Alanis. This is Maroon 5. This is Amy from Evanescence. And you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Humongous Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits.
like a bomber. JRR Remix. Hudson. Hudson Mobile Sound. Makisayaw, makihataw, kasama ang BMS Boys, the best. DJRR Remix. Hudson Mobile Sound. DJRR Remix. Hudson Mobile Sound. DJRR Remix.
Judy Kakak.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos best. Sumabay sa beat ng power beats na. Sumayaw ka, gumalaw ka. Sumabay sa beat ng power beats na. Sumayaw ka, gumalaw ka. Sumabay sa
tight. Power Beats Club. DJ U1 Brian. Ito sa balay, damo bisita, puro law ay ilay tsura. Ganiin ang bangko si tatay, ngatay, wapo ya kita. Wapo kaya tatay, wapo kaya tatay, kaya, wapo kaya tatay. DJ U1. Doon sa balay, damo bisita, painom kapi walay nini. Gani inlihok ko si tatay, nga man initubig. Initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig. Initutay, initutay tubig, initutay, initutay tubig. Damo bisita, painom kapi walay nini. Gani inlihok ko si tatay, nga man initubig. Initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig. Initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig. DJ U1. DJ U1 Brian. Kaga, damo gyapon bisita, painom kapi walay nini. Gani inlihok ko si tatay, nga man halain. Halain, ay halain, ay halain, halain.
Yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey, this is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third among us Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Handa ka na ba pumunta? Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Feeling mo, baby ko. Oh, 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 oh.
si Lola nasara nagpagwapa, nagutang polvos, lipstick ug maskara. Unya si Lolo kay perting laguta, kay si Lola suluman di ay mubong saya. Sigig lamba-lamba, bisag nangorog ang tuhod niya, mao ka na si Lola, ang akong Lola nga gwapa. This is the mix of DJ Ang Rolly Mar. tigula, bisag bako, maning kamot mo, barog mo, tindog, aron mo lagyon. Ang tigula, bisag bako, maning kamot mo, barog mo, tindog, aron mo lagyon. NNC Sabihang Remix. naglalis sila, kung kinsa yun ang gwapo o gwapa. Niabot si mama, nagdalag langga, nagibunalan sila ang This is the mix of DJ ang Rolly Mar. tigula, bisag bako, maning kamot mo, barog mo, tindog, aron mo lagyon. Ang tigula, bisag bako, maning kamot mo, barog mo, tindog, aron mo lagyon. Mindanao Remix Club. This is the mix of DJ Rolly Mar. This is the mix of DJ Demotrix. Alive, alive, alive forever. Audio exclusive.
This is the mix of DJ Demotrix. Dance to the music of Passy Mix Club. Kamu di manisan ko, kuya-kuya ko bata ko. Sa gunyagan dinigo ako, kamawatang kami sa ingay. Ano man dinipatan, ano na kung madalatan. Magdalipan ka na kunita, sasangay yamadala. This is the mix of DJ Demotrix. Kalu-kalu mo mapatayan, umakinig ang kaso niya sumara ko. Dapat natigano pa musungan ko, tapos ang pisa sikat, tumani-gani niya. Kalu-kalu mo mapatayan, umakinig ang kaso niya sumara ko. Dapat natigano pa musungan ko, tapos ang pisa sikat, tumani-gani niya. Kamu ni nanisan ko, kuya-kuya ko bata ko. Sa gunagan dilido ako, kamawatang karo sa ingay. Ano man dinipatan, ano na kung madalakan. Magdalipan ka na kunita, sasangay yamadala. Kalu-kalu mo mapatayan, umakinig ang kaso niya sumara ko. Dapat natigano pa musungan ko, tapos ang pisa sikat, tumani-gani niya. Kalu-kalu mo mapatayan, umakinig ang kaso niya sumara ko. Dapat natigano pa musungan ko, tapos ang pisa sikat, tumani-gani niya. Dance to the music of Passy Mix Club. This is the mix of DJ Demotrix. Yes, Pilipinas at kayo ay nakikinig kay DJ Yamstone. DJ RR Remix. Mindanao Mix Club. Power Beats. The bass. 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 DJ RR Remix. Yudi kakak. Drum ulit, kid. Pira, hey. This is RVF Mini Sound.
JRR Remix. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Yes, Pilipinas at kayo ay nakikinig kay DJ Youngstown. JRR Remix. Yes, Pilipinas at kayo ay nakikinig kay DJ Youngstown. JRR Remix. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo!